Yung ganyan yung mga dream ko na bromeliads. Nakabilad siya sa init kapag di nasa initan siya. So, ibig sabihin, mas gumaganda siya kapag mainit yung panahon, yung klima. So, iyon parang mga flower na talaga siya. So, swak na swak ito sa aking garden. Ganyan lang, okay na sa akin. And kikita nyo yung kapromdi, napakaganda ng bougainvillea na ito. Parang yung parang candy, yung parang sili. Ito, pag tatambay ka dito, mayroon kang coffee. Nakatingin ka doon sa fish pond, pinapanood mo yung mga fish na lumalangoy yung langoy, tapos habang naglalakad-lakad ka, mayroon kang bit-bit na tasa na may kape. Mayroon sila ditong counter. Grabe naman po kayo, ma'am. Sinorpresa nyo naman, bibigyan nyo akong halaman. So, ayan po. Mayroon ditong couch. Pwede rin matulog po dyan, ma'am, no? Tapos, ito yung kwarto. Very, maliwalas. Hello mga ka-PROMD, magandang araw po sa inyong lahat at welcome back sa Certified PROMD channel. Ngayon po ay nandito po ako sa bahay ni Ma'am Hasmin Nacional dito sa Minoro, San Jose, Camarines Sur. Kasi talagang napawaw ako sa kanyang napakagandang design, landscaping ng kanyang garden at siyempre blooming na blooming yung kanyang mga halaman. Lalo ngayon talagang summer, so talagang yung mga flowers niya ay talagang namumutik-tik sa bulaklak at syempre ma-inspired kayong ulit mag-gardening. Pero bago tayo pumunta doon sa garden ni Ma'am Hasmin ay iniimbita ko po muna kayo na mag-subscribe sa aking YouTube channel para dumami po tayo. At syempre huwag niyo nang kalimutan i-touch yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na video. So ayan ka-PROMD, ang papakita ko po ay yung garden ni Ma'am Hasmin dito sa Minoro, San Jose, Camarines Sur. Let's go! So ayan, nandito na tayo sa garden ni Ma'am Hasmin na super ganda at super mabulaklak. So makikita natin yung banda doon sa medyo papasok, mas maganda pa doon. So ito ka-PROMD yung entrance muna. So dito muna tayo. So yung mga halaman niya dito ay naabutan ko pa to mga 3 years ago, 2 years ago something. Hindi ako nagkakamali during pandemic time ka-PROMD kasi pang twice ko na itong punta dito ngayon. So ayan, marami siyang mga halaman. Ang ganda, no? Mayabong na. But syempre dito sa dito sa banda dito, ito yung mga collection niya na bougainvillea. Nasa 100 plus na yata yung varieties ng bougainvillea ni Ma'am Hasmin. So ayan po, bahay po ito at siyempre ayaw niyang masyadong malaking mga plants. Gusto niya yung ganito lang daw yung kalalaki yung mga bugis niya. But makikita niyo yung iba't ibang varieties ng kanyang mga bougainvillea. So ayan, dito pa lang ito sa harap. At siyempre meron din siyang dito parang picture, parang stage na pwede kang mag-picture. Naka-design yung mga bromeliads. So, ang gaganda rin ng mga bromeliads niya ka-PROMD, makulay. So, nagtatanong nga sa akin kung ano yung mga bromeliads ko. Sabi ko ang bromeliads ko ay yung mga pipitsugin lang. Hindi katulad ng kanyang bromeliads. Ayun, napakaganda ka-PROMD. Parang bulaklak talaga siya. Yung ganyan yung mga dream ko na bromeliads. Nakabilad siya sa init ka-PROMD, nasa initan siya. So, ibig sabihin, mas gumaganda siya kapag mainit yung panahon, yung klima. So, iyon parang mga flower na talaga siya. Ang ganda po mga ka-PROMD, diba? So, kahit siguro may dalawang ganito lang ako sa aking garden dahil maliit lang naman yung aking garden. So, swak na swak ito sa aking garden. Ganyan lang, okay na sa akin. Kahit na hindi masyadong marami. Ayan po. Ang ganda ng kanyang pagkano dito, pagka-design. So, open naman siya kung gusto nyong mamasyal dito ka-PROMD. That time yung may expo, nagbinta siya ng mga halaman ng mga cutting at naubos daw. So, ayan. 100 plus yung varieties ng kanyang mga bougainvillea, yung iba rare. Ito naman ka-PROMD, I think bromeliad ito na giant. Hindi naman ito parang
Parang hindi siya imperialis na halaman. Parang bromeliads yung ano lang, malaki lang siya na ano, parang giant lang siya. So, ayun, puntahan na natin yung napakagandang design ng garden dito ni Ma'am. At syempre ano to, parang Medinelia na iba yung ano, ibang klaseng ano to Kapromdi. Hindi ito yung pinakita ko sa inyo dati nila sa Baguio, ibang ano to, ibang halaman. Maganda siya, pati yung ano, yung gumamela, napakaganda rin niya. So ayan po, giant gumamela. So dito naman yung mga collection niya, ayan sabi ni Ma'am Hasmin, ano raw ito? Ito raw ang kanyang mother plant ng mga bougainvillea niya, pero ang dami niya. Oh. Maliliit lang siya kasi hindi katulad ng mga grafted na bougainvillea na andun sa Monfi, yung mga pinapakita ko sa inyo. Ito naman mga hapang bahay talaga. So ano siya, magaganda, iba't ibang klase. Ito meron ako nito, yung pinapakita ko sa inyo sa may kusina. So ayan po. Mga bougainvillea na iba't ibang varieties. Hindi ko po alam yung mga varieties niya, kung anong klaseng halaman yung mga nandiyan, kung ano-anong klaseng mga pangalan ng mga bougainvilleas na yan. Tapos meron siya ditong napakalaking giant alocasia. Ito yata yung parang elephant ear. Ang ganda, no? Napaka-lush. Tapos ang taba. Yan, ang dami niya talagang dito. So mostly bougainvillea na yung naging niya ngayon, mga collection niya. Dati punong-puno ito ng halaman, hindi lang bougainvillea. Marami dito yung mga parang nakita ko dati yung mga bromeliads yata yun. So punta tayo dito Kapromdi dahil malaki yung bakuran ni Ma'am Hasmin. Parang na nga, parang nag-reduce na siya ng mga halaman, parang inano niya na lang dito. Actually Kapromdi, napakaganda nito. Mayroon siyang fish pan dito na maliit lang. Pero dahil sa sobrang init, natuyo na yung tubig. At mayroon siyang water lily. Water lily ba talaga ito? Yung hindi ito water lily ba ito? Yung Kapromdi, yung I forgot the name, pero makikita niyo yung bulaklak Kapromdi, giant siya, ng ganda-ganda. Ayan, no, napakaganda ng bulaklak. Yung tatlong pero yung iba kasi Kapromdi, ayan, pag nahinog na siya, ito yung labas ng ito, halaman niya. So maganda naman. At yung buto nito, alam ko na tatanim ito, tumutubo yung buto nito kapag nasa pan. So ayan po. Tapos dito, ayun, itong maganda rin itong halaman nito Kapromdi. Bibihira lang kasi yung may ganito. Pero alam ko water based itong halaman na ito, kasi ito, fish pan ito. So sometimes makakakita tayo ng ganyan sa mga malalapit sa may mga water, pero iba yata ito kasi magandang tingnan. Parang pine tree yung dahon niya. At syempre meron din siyang dito, legume. So ayan, ang legume Kapromdi, madali lang itong buhayin at hindi siya sensitive. Kaya lang kapag kinakain siya ng bees, na parang bee scatter ba yung tawag nito, katulad niya, no? Yung mga dahon niya, kinakain siya. Tapos namumunga siya Kapromdi ng sobrang-sobra. Yung sa bahay ko, ang daming bunga. So ayan. So dito ang magandang place. Dito yung pinakamagandang lugar sa kanyang garden. Mayroon siyang parang bridge. Mamaya na dito. Mamaya na dyan. Dito muna tayo sa may bridge. Kasi ang ganda ng dito, ang ganda ng plant setting niya. Yung pagka-landscape, superb ang garden niya. Tapos ang dami-daming bougainvillea na nakapaligid. So, ayan po mga Kapromdi, sobrang nakaka-amaze. Mayroon siyang gazebo dito. Gazebo ba tawag dito? Yung parang maliit na kabana, parang ganon. Maganda rin yung magtambay dyan, parang pwede kang mag-coffee. Tapos ito yung sinasabi ko na parang bridge. Tapos sa baba, may fish pond sila dyan.
Ayan. Medyo summer kasi kaprom di kaya naubos yung tubig. Ayun, may mga kukak sa baba. Kukak talaga. So ayan kaprom di, ito yung gusto ko yung ganitong pagkasiting sa bahay, sa garden house kasi talaga naman napakaganda. At syempre dito marami pa rin siyang bromeliads na collection. So napakaganda. Ayan, si Mama Hasmin pa lang maraming bromeliads tapos nagtatanong siya sa akin doon sa mga pipitsugin kong bromeliads. So ito naman yung ito mga rare siya kaprom di. Ayan, ang gaganda oh. Hindi pa siya masyadong nakapag-ayos ngayon dahil nagbakasyon daw siya sa Amerika, mga mahigit 1 buwan, so kararating niya lang. So ayan po yung kanyang mga collection dito. Mayroon siyang likwala, tapos pine tree. Ayan, sobra init, nag-overheat yata yung camera ko sa init. So dito kaprom di yung mga iba't ibang klase niyang, iba't ibang variety ng bougainvillea na kanyang collection. Yung tiles niyo napakaganda dito sa baba. So lahat po yan kaprom di makikita dito sa garden ni Ma'am. Garden lang ito kaprom di, mas what more yung bahay niya, ang ganda rin di ba? Pag yung garden ay maganda, napapaganda niya rin yung bahay syempre. So ayun. Ang ganda. Mas maganda kung may dito, yung lotus. So, yung pinakita kong bulaklak niya kaprom di kanina, yung kulay puti, lotus pala yun. Yung sinasabi kong water lily, lotus siya kaprom di. Maganda dito yung may lotus. Tapos, siguro mayroon naman itong lotus, kaya lang, talagang, yung mga, dahil sa, tagtuyot ngayon. Tapos, mayroon silang may mga fish, sa ibaba nakulang lang siya sa tubig. So siguro pag umulan ulit mapupuno ulit 'to ng tubig. So ayan, meron siyang magandang variety ng bougainvillea. Ayan, kikita niyo yung kaprom di, napakaganda ng bougainvillea na ito. Parang yung parang candy, yung parang sili na nakalagay sa plastic na candy, parang ganon. So ganon siya kaganda. Then sa baba mayroon din siyang white, mix din yung flower niyo, may peach in white. So ayan. Tapos sa tea plant, ang gaganda talaga kaprom di. Ito naman ay I think meron ito sa sa may mga tabing dagat kung hindi ako nagkakamali. Maganda rin pala siyang kaprom din gawing halaman. Ayan no. Pero siguro binibili niya rin yan. Ayun. Wow. Tapos yung gazebo niya kaprom di, ayan no. May decor ng parang mga lantern na parang galing Vietnam. Ito, I think galing ito ng Vietnam kasi yung friend ko pumunta ng Vietnam, mayroon din siyang ganito dala-dala. At yung binibida niya sa akin, maganda raw tingnan. So ayan, iba-ibang kulay. Ganda naman dito. Ayan, hindi na tayo makakapunta dun sa kabila kasi mayroon may tawag doon, yung wala siyang bridge pero yung pispan pa rin, tuyo na yung tubig niya. Pero ito kaprom di yung ang daming bunga nung tawag, powder puff na plants. Marami siyang bunga. So ang tinatanim niyang kaprom di yung bunga. At kadalasan na makikita natin ito yung kulay pula. Bibihirang-bihira lang yung kulay pink na tulad nito. So ayan po yung gumamela na wala pang flower. Then ito fern. Mayroon din ako nito pero pinabayaan ko na kasi ang hirap alagaan nito. Hindi siya pwedeng, pag dinidiligan mo, pag inaalagaan mo, namamatay siya. Mas magandang pabayaan mo lang. So at least nabubuhay siya pag hinahayaan lang siya. So yun yung kapaligiran dito kaprom di sa bahay ni Ma'am Hasmin. Gusto ko talaga yung bromeliads na yun, no.
Sabi ko, isasama ko si Ma'am Hasmi. Nasaan na ba yun? So, ito, pag tatambay ka dito, mayroon kang coffee. Nakatingin ka doon sa fish pond. Pinapanood mo yung mga fish na lumalangoy-langoy. Tapos habang naglalakad-lakad ka, mayroon kang bit-bit na tasa na may kape. Pwede rin soft drinks habang nagpapalamig ka. At nililibang mo yung sarili mo sa yung garden. So, ito yon. Pwede dito. Ang ganda ng mga collection ni Ma'am. Mga bogies. Ang daming bulaklak. Siyempre kaparang di kapag na-inlove ka sa lugar na sa isang lugar na ang daming halaman, mayroon silang bahay dito na ginagawang Airbnb. Pwede kayo mag-stay dito kaparang di sa bahay na ito. So ayun, umakit na ako dyan once, napakaganda at very cozy. Tapos sa baba, ayun, syempre may lutuan. Pwede kayong magluto dito. Kung gusto nyo stay dito, pwede po. Pwedeng may lutuan dito. Kung gusto nyo magluto or bumili nila ng food. So, pwede dito. So, yan ang harap ng kanyang bahay. Tapos dito sa baba, kasi hindi pa sila nakahanda. Marami silang dito. May mga table sila. Siyempre pag mayroon pupunta dito, siyempre lilinisin naman nila yan. At mayroon sila ditong counter. Just in case na gusto nyong makitulog, tumira dito sa bahay, ayan, mayroon silang table. Ayun po. Tapos yung living room, family room nasa taas. Hello po, Ma'am Hasmin. Kumusta po? Ayan si Ma'am Hasmin, yung may-ari ng bahay. Ayan po. Hello. So sabi ko nga pwedeng dito, pwedeng matulog. At yun nga ginagawa na po nilang dito. Ibigay ko sa'yo. Airbnb. Ma'am? Ibigay ko sa'yo. Ibibigay niyo po. Grabe naman po kayo, Ma'am. Sinurpresa niyo naman, bibigyan niyo akong halaman. Opo. Ito, chocolate. Bibigay ro ako ni Ma'am Hasmi ng bougainvillea. So hindi ko po inaasahan na bibigyan niya ako ng plants kasi ang ko lang bibisit lang ako sa garden niya. So ito nga po, kung gusto niyo pong magtumuloy dito, mayroon silang kitchen bar. Pwede pa umakyat. So very safe na po dito. Ayun, mayroon siyang safe gate. So, akyat po tayo sa bahay ni Ma'am Hasmin. So, very lang po ito, kapromdi. Very maaliwalas. So, ayan po. Mayroon ditong couch. Pwede rin matulog po dyan, ma'am, no? Kung ilang kayo, pwede mga 5 person pwede po, no? So, ayan po si ma'am. Pasensya na po. So, ito yung, dito yung views. Kapromdi, ang ganda dito, maganda magbakasyon, lalo ngayong summer. Rice field yung nasa, sa labas. Tapos, overlooking yung mga mountains from Lagunoy. Ma'am, halimbawa po, so, natin. Halimbawa, ma'am, may matulog dito. Magkano naman po yung charge? Minimum po lang kasi 500. Per night po yun? Person per night, pero may free breakfast. Opo, may free breakfast. Per person, 500 pesos bawat gabi. So, naman araw po, anong oras po yung starts ng, nila? Wala naman na masyadong kung anong available ng mga guests. Oo. Kasi yung in-invite ko, family and friends man. Opo, so... Hindi pa ako nag-open for public. Pero just in case, ma'am, pwedeng halimbawa may mag-contact sa inyo na gusto niyo. I-arrange na lang natin ang schedule. Opo. So, dapat tatawag sa inyo or kukontakin po kayo. Yan si Ma'am Hasmin. Pwede po sa FB. Pwede.
Opo, mayroon pong FB si Ma'am Yung Hasmin. ano lang, yung personal account ko na lang. Opo, so ilalagay po, ipa-flash po natin yung FB kung gusto nila, pwede po kayong kontakin para makapag-stay kung wala silang matulugan. So dito naman ay very safe. Tapos nature na nature yung ano nakikita dito. Overnight 500 per person plus may breakfast na sila. So ayan. Ang ganda ni Ma'am Hasmin, no? At very accommodated po siya ka-friendly. Friendly. Ayan. Itong, anong highway po ito, Ma'am? Anong tawag doon? Bali, Farm to Market Road lang. Burabod, Minoro Highway. Ayan po. Barangay Road na lang. Oo. So, ayan po. Tapos overlooking yung mga ano, yung mga hills. Pwede rin kayong pumunta dyan kapamdi sa mga hills din kasi malapit lang yan. Mayroon mga ano dyan, mga pasyalan. Yung parang ano na yun. Yung Tierras Altas nandyan, oh. Opo, malapit lang. Tapos magbi-beach kayo. Tapos dito kayo uuwi. So, mayroon din. So, dito naman kapamdi sa kabilang view. So, ito yung nakita dito. Yung pinakita ko sa inyo na napakagandang garden. So, ayan. Ang daming bulaklak, may fish pond. Yung makikita nyo, puro halaman. So, hindi kayo magsisisi. Talagang ma-enjoy nyo yung ano dito. Staycation, just in case. Ang ganda sa baba, may mga giant bromeliads. Mga flowering plants. Ang taas ng bulaklak. So, ayun po. Ang bahay ni Ma'am Hasmin dito. Yung pang Airbnb niya. Meron siyang couch. May TV. May CCTV. Tapos dito sa labas. Ayun. Kahit nasa loob ka, pwede mong makita yung nature. Ayun. Dahil ano yung bintana doon. Tapos ito yung kwarto. So, ayun. Siyempre, pag pupunta kayo dito, mag-advance na kayong message or para masipil nyo kung paano kayo pumunta dito, kung paano yung stay. Mayroon aircon yung kwarto nila ka-promdi. Ayun, air condition nila po siya. Tapos yung ano niya, ayun, ang tawag dito yung kama nila. So, pwede rin dito may extra bed kung marami kayo. But, syempre, mas maganda kung halimbawa, dalawa lang kayo. So, ayun, mayroon silang comfort room dito sa taas. Ayun. So, ayun po. Maganda ito ka-promdi kahit ganito lang yung bahay mo, no? So, very cozy. Perfect na ito. Ganito para sa akin, dahil single ako, solo. Pwede nito sa akin, very perfect nito sa akin. Tapos, mas maganda ka from siyempre mas makakamura kayo kung dalawang tao lang kayo. Mayroon kang terrace, mayroon overlooking, mayroon kang family room dito. So, ayan.
Pag nag-stay kayo dito kaprom, pwede nyo rin itong gamitin yung gazebo, magtatambay-tambay kayo para at least hindi kayo naiinip, mag-fishing. Wala pa siyang ano, pero may mga fish. Meron siyang mga fish. Tapos, ngayon, para kang nag-nature tripping dito sa ganda ng garden. So, ayan po. Rice fields. Ang daming flowers. Back na tayo dito sa bahay. Meron din siyang anthurium foliage, unfold. Ganda rin itong bulaklak kaprom dito. Yata yung tinatawag na rangoon. Ang ganda, ang lalaki ng flowers. Iba't iba yung halaman niya. Ang bango, mabango siya. Mayroon siyang amoy parang basta may amoy siya, mabango. Daming halaman. Paraiso ito? Paraiso verde, ang laki. Pero parang bakit nakarating na doon, parang iba na yung nasa taas. Paraiso verde. Very nature yung dito, kapaligiran.